Hello po sa inyong lahat. Welcome sa Heartfeel Channel. Ayan, ang issue po natin ngayon ay how you can manage fast your 120 square meter no-till, no-dig urban way garden. Ayan, paano po ba natin na-manage ang ating maliit na area sa ating kapaligiran? Kaya na mas madali ang trabaho, mas madali ang pag-harvest, at ano-ano yung mga tanim na mas madaling tumubo at tayo makapag-harvest. Kaya isa-share ko po sa inyo, meron po akong note dito. Ayan, nilista ko lahat. Dahil ngayon po ay eksaktong nasa 3 months po kami sa aming pag-garden. Ayan, at excited po akong ibabalita o i-share sa inyong lahat. So, nag-umpisa po kami sa aming paglilinis sa aming 120 square meter nung first week ng February. Siyempre po, bago po kami gumawa ng bed, ay nilinis muna namin yung bakuran. Inalis namin yung mga bakal, ang concrete, mga basag na mga bote, mga plastic, na yun po ay ikakapahamak o delikado habang tayo magtatrabaho. At nang naman po ang ating halaman ay maayos. Ayan. Kaya first week, nag-start kami. Habang kami ay naglilinis sa aming bakuran, naglagay na din po kami ng sowing. At ang una po naming pinunla ay ang pitsay. Bakit po pitsay? Dahil yan po ay ang mabilis tumubo at mabilis ma-harvest habang tayo ay gumagawa ng ating garden bed. So, nag-start po kami ng paggawa ng bed in second week ng February 13. Ayan. At dahil po sa 2 weeks na nga po ang aming punla ng aming pitsay, sila ay ready na po para sa starting planting. Kaya pagkatapos po ng matapos po namin yung one bed, pwede na po naming taniman kaagad yung first bed. So, bago ka po pupunta ng second bed, meron ka na rin na ready na ang first bed. So, habang nagpapatuloy ka at pagkatapos ay kaagad mong itinaniman, yun ay tumutubo na rin ang iyong halaman na madaling tumubo. Then hanggang sa nung nung March 27, ilalagay po namin dito yung picture ng itinanim namin ng February 15, kung ano ang hitsura ng aming pitsay. At yun nga po ay nakakapag-umpisa din kaming nakaharvest pagkain at makapag-share naman sa ating mga kapitbahay, sa mga mahilig kumain ng pitsay. Ayan, kaya habang nagpapatuloy ang paggawa ng bed in 120 square meter, dahil hindi mo po yan kayang gawin ng madalian, so yung abot kaya ng iyong lakas ay igagawa. At pag nataniman mo kaagad yung isang bed, every bed pagkatapos ay meron ka na kaagad na waiting planting na maha-harvest. Kaya ipapakita ko po sa inyo yung aming 120 square meter in 3 months kung ano po ang hitsura ngayon. Sige po. Ayan po ang pinakaunang bed na aming nagawa. At iyan din po ang dalawang bed na iyan, ang aming pinakaunang napagtaniman ng pitsay. Ayan, ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang
pinakamalapit. Ayan. Ayan. Dito tayo sa pinaka first. Ayan. Itong pechay po pala na malalaki na ang dahon, yan ay pangalawa ko ng tanim. So, yung pinakaunang pechay na tinanim namin, iyon ay wala na po. Kaya, yan ay pangalawa. At kung makikita nyo po, may maliliit. Ayan. Yan po ay pangatlo. At ito, yan. So, iyan po. Every, kung makikita naman, kung makikita ko po kasi na may lugar ng pitsay, yun po ay kaagad kong tinataniman ng kasunod. Para kung sa ganun po ay hindi mababakante ang bed. Pagkatapos ma-harvest ng first bed, mayroon ding yung may kasunod agad na pangalawa at yun ay pangatlo. Ayan. Kung titingnan po natin dito sa pangalawang bed, ayan po. Ayan. So, yung pangalawang bed po natin ay ganun pa rin po ang sitwasyon. So, makita mo yung maliliit. Yan ay tinanim ko ng 1 week. 1 week. 1 week ago. At ito din po yung unang pitsay. Ang way po kasi namin na pag-harvest dito is per leaves. Kaya, ayan po. At ang paraan po dyan naman kung bakit tinataniman ko siya kaagad ng if may bakante, gawa ng sobrang init po dito sa amin. Ang terik ng araw. Kaya, ang dahon is nakakapag shadowing doon sa maliliit na punla. At pag na-harvest naman, ayan, kinabukasan is mabilis po tumubo ang dahon. Kaya, kung makikita nyo din po, yan ay talong. Talong. At yun po ay, ayan, yung mahaba na yun is talong. So, ang paraan po kasi namin, yung pinaka-planning, ang main planning po ay, ang bed na to ay talong. So, ginawa namin zigzag way ang planting ng talong. Sa dalawa, tatlo, doon po sa dulo yung pang-apat. Hindi po sila pantay yung laki kasi hindi ko po alam sa buto. Pero yan po ay malaki at may bulaklak. May bulaklak na rin siya. Tingnan po natin. Ayan. Ayan. Ito po ang aming pinakaunang talong. Ayan. Kung makikita nyo po, ayan. May mga pitsay. At ito yung pitsay na first. At may kasunod. Kasi ito ay mga 1 week lang ay putol na din ito. Kasi pagka hindi na niya kaya magbigay ng dahon or mag-start ng flowering na siya, so putol na po siya. Putol na po siya at tamang-tama po ang kasunod ay lumalaki na rin. Ayan. So yun po sa talong naman, ayan ay main crops sa bed na to. So tinatawag na main crops at ito ay cover crops or intercrops para po ang iyong bed ay hindi mababakantihan or magkakaroon lang ng damo. Makikita nyo po yan. So, ganyan po ang aming bed. So, kung mag-worry po kayo tungkol sa kung may enough power po ang soil. So, yun po ay i-discuss po natin yung susunod. Then, lipat po tayo dito sa pangatlong bed. Ayan, dito naman po ay ang main crop ay kamatis. At yun ay ganun pa rin po, pitsay. Kaya lang, hindi siya masyado nag
nag-improve ang pitsay dito kasi sinubukan ko magtanim ng tatsoy. Yung tatsoy is likely more cold weather. So, kung makikita mo, ito yung tatsoy. So, very hot po kasi weather nung mga last past 3 weeks. So, ang tatsoy po ay na namamatay or nagsasuffering lang. Kaya kita nyo po yan. Ayan, yan ay tatsoy. Yan po ay first pitsay. Cut na po yan. Cut na po yan. Pero, nilagyan ko naman po agad ng small one. Pitsay. Pitsay na po talaga ito. Ito po ay tatsoy. Ito naman ay pitsay. Or paksoy. Tatsoy and paksoy, magkaiba po yan, ha? Ayan. Ito po. Ayan. Ito po ay tatsoy. Ito ay small pitsay. At ito po ang pinaka una na pitsay. Cut na po yan. So, ayan po. Ito po ang aming urban wee garden. So, ito po ang aming mostasa. Ayan. Ayan. So, eggplant pa rin po yung main crop. Ayan. Kasi hindi na, ang eggplant po kasi hindi pwedeng paglalapitin ng tanim. Kaya makita nyo po doon, tsaka meron din dito. Kaya sayang naman yung space. Diba po? Kaya tulad din po nito. Ayan. So, ito naman ay yung mahaba na bell paper. Ayan. Ito na po. Ayan. Dala po namin yan. Galing sa Finland. Yung buto. Ayan. Matamis po yan. Matamis. At ito po ay Mizuna. Mizuna. Ito po ay mustard. At ito po ay beetroot. Or tinatawag dito na sugar beet. Ayan. Natutuwa po ako at kahit napakainit nung mga nakaraan ay sila ay nagbibigay pa din ng ng laman. Tingnan nyo po. Oo. Ayan. So, ang beetroot po ay nagwa-working din po. Ito ang laki. Dito sa Pilipinas. Ayan. Dahil nga po, hot weather, yun po. Ay, lagi kami nagdidilig. Dilig. Kaya makita din po ninyo ito. Ito po ay okra. Ayan. Ang okra po namin, ganun ang ginawa ko. Kinot sigsagway. Ayan. So, nagtira po ako ng pangboto. Ayan po. Ayan. Yan ang gagawin namin buto. Para ang mahal po ng okra. Yung heirloom. At ang tinanim ko po dito, yung tatsoy. Hindi po talaga pwede ang tatsoy sa mainit na lugar. Gusto po nila yung may shadow. Ayan. Dito naman po ay labuyo or siling tingala. Ayan, doon. So, kung makikita po ninyo, yung maliliit na yun, yun po ay pitsay. Ayan. Pasensya na po, lahat ay puro pitsay. Ayan, ganun pa rin po dito. Ito pong bed na to ay napakadami ng talong. Isa, dalawa, tatlo, diretso po yan doon. At yun pa rin po ay pitsay pa din. Kasi po, ang mga tao dito ay napakahilig kumain ng pitsay. Ayaw po nila, hindi po sila masyado sa mustasa. Ang gusto po nila ay pitsay. Kaya ako po ay nagsisikap na magiging sapat sa ating maliit na bakuran ang kanilang pangangailangan. Ayan. Ayan po. In 3 months po ang ukra. Ayan. Ang okra po dito, meron kaming
Ito, ito tatlo lang ang tumubo. Ang hirap po patubuin ng buto ng okra, yung heirloom. O, ang ibig ko po sabihin eh, hindi po lahat tumubo. Siguro 50% lang ang tumubo sa okra namin. Ay, makita po ninyo. 2, 4, 6, 8, 10, 11. So, meron po kaming 11. At nakaka-harvest po ako dito. Every day, siguro 10 to 20 pieces. Every day. Ayan. At nakakatuwa po dahil ang mga tao dito ay gustong-gusto nila ang okra. Ganon din po kami. Ayan. So, dito naman po. Ulitin ko lang po ulit. Ayun yung pinaka first bed namin. Second bed. Then yung tomato third bed. Then, ito yung kasunod. Ayan. Dito din po. Ito yung last bed is sa ganitong para. Sa ganitong way. Kung makikita po ninyo, ito ay ayan. Sili. At yung first pizza at yung 1 week ago na nilagay ko na baby pizza. Ayan. So, ang kagandahan po kasi sa ganyang paraan ay hindi masyadong tutubuan ng damo, kundi kung mayroong halaman. At kung ganyan, kung makikita mo yung timing na kung kailan mo ilalagay yung susunod na curve. So, malalaman mo ang pitsay kung kailan yung, kung hanggang kailan lang yung kanilang ibibigay na dahon. Ayan. So, may shadowing po kaming ginawa dahil nung pinakauna po na pitsay namin, wala kasing sobrang init, sobrang napakainit. So, kailangan namin gumawa ng shadowing used by bamboo. Ayan, then clip na. Then, nag-order po kami sa Lazada ng shadowing net para sa plants. Ngayon po, no need na po siyang isa shadowing gawa ng more leaves na nagbibigay ng takip araw at may enough power po yung ating baby pizza. So, doon naman po sa ating mga sa ating trailer gumagapang na mga halaman tulad ng patola. Meron po kami ditong patola. Ayan, naka-harvest po ako. Kanina po, 4 yung na-harvest ko dito. Ayan. Patola at pipino at ampalaya. Ayan. So, sa baba po naman yan ay mayroon ako itinanim na hindi po umubrang aking labanus na pula. Ayan. So, kailangan labanus na normal lang ang ating itatanim. Ayan. So, ito po ay aking assignment. Ilalagyan ko pa ng pitsay. Ayan. Diretso doon. Ayan. So, yan po ang ating pipino. Ano? Ang ating kokom patola. Ayan. Ako po'y natutuwa sa patola nito dahil siguro naka-harvest na ako. Lahat-lahat nito ay 20 pieces. Ayan. Kaya yun po ay nakakatuwa tingnan ng mga halaman. Kaya lang kailangan lang ng pag-aalaga. Ito po, mayroon kaming ginawang pangbuto nito sa patola. Ito, ayan. Yung dalawa na yan. Ayan po. Ayan. Sa patola. Ito po ang ampalaya. Ayan. Hindi po namin naalagaan ng maayos. Gawa ng napaka-busy ng mga nakaraan. Hindi namin natakipan agad ng
ano, nalagyan ng ano tawag nito, pambalot. Pero may ma-harvest pa naman ako, hindi naman lahat. Ayan. Ayan. Ayan po ang aming experience sa aming Urban Way Garden. Oo nga din po pala, i-share ko po sa inyo na lahat po ng aming nakukuha na compost galing po dito sa garden na to, green material, brown material, ay nilalagay po namin doon sa compost na yan. Ayan. So, nahumupa na po. Ayan. Ayan. So, nagiging lupa na po yung ilalim. So, ayan po. Papakita ko din po sa inyo itong sa kabila, sa side. Yung sa side po ay meron kaming holy basil. Ayan. Itong holy basil at balloon vine. Ang balloon vine, hindi ko po alam sa Tagalog dito. Ayan. Pero more videos po, i-explain ko po sa inyo ang mga tanim, ang mga halaman na mayroon kami. At i-share ko po sa inyo yung aming mga na-experience at natutunan dito sa ating lugar. Ayan. Ito po ay tinanim ko kanina lang. Ayan. Under sa tree. Ito po ay baliti. Ayan. Baliti po. Ayan. So, sayang naman po kung ang plano kasi namin dito is mga spicy. Pero dahil ang hirap nga po mag-germinate dahil sa weather, kaya pitchay na lang din muna. Ayan, nakita po ninyo. Sa paligid, buong paligid po yan. Ay. So, yun po pala, ipapakita ko po sa inyo yung aming side. Yung aming alugpate. Ayan. Anong dahon. Ayan po. Ang bilis ko lumago. Wala kang kahirap-hirap ang paglago ng alugpate. Ayan. Ito. And then, dito po ay, ito po ay sitaw. Ayan, sitaw po. Itong tatlo. Ayan. Itong side na to. So, naisipan po namin mag-asawa na maglagay sa side ng mga yung gumagapang na mga halaman. Para, at sa ilalim, mayroon ding tanim. Ito. Napitsay pa rin po. Ayan. Pitsay. Ito nakakatawa. Umakyat na alog pati. Ayan. Ang pinipili po namin na corbs ay ang mga gusto po namin kainin. Kaya gusto po namin ng alugbati, sitaw, okra, bell pepper, talong, ayan, ampalaya, patula, ayan, at mustasa, and then gustong, marami po kaming gustong mga halaman na na gustong itanim, pero tulad ng mga salad, pero kami ay hindi madali pagka nasa ibang weather ka. So, yan po. So, ito yung update ng aming urban garden.
in 3 months. Maraming salamat po sa inyong lahat, yung panonood, at sana po ay nakuhanan nyo ng idea ang aking video sa Urban Way, at see you po next time.